Good day mga kauragon! Madami pala ngayong kalamansing dilaw kaya magluluto tayo ng panghandaan dito sa aming probinsya at ito nga po ang tinatawag na bistig. Napakasimple nga ng putahe na to dahil kakaunti lang yung ricado na ginagamit dito. Tanging bell pepper, green peas, madaming kalamansi at syempre yung bawang sibuyas, asin, paminta at yung pangpalasa. Purong laman lang ng karne ang ginagamit dito kagaya nito at inihiwa lamang ito ng maninipis. Ititinderize ko yan kaya hinahampas-hampas ko na nitong bangig ng kutsilyo. Pwede naman kayong gumamit ng meat tenderizer para mapadali ang pagtenderize ito. Wala kasi akong meat tenderizer kaya bangig na lang ng kutsilyo ang aking ginamit. Ayos na yan kaya pipigian natin to ng madaming kalamansi. At maglalagay na din ako ng isang kutsarang toyo. Ito yung magbabalanse sa asim ng kalamansi. Gamit ang malinis na kamay ay himas-himasin ko na to para numuot yung asim dito sa karne. Naglagay lamang ako ng pamintang basag at himas-himasin pa natin to ng kaunti para maging pantay-pantay yung lasa ng paminta dito sa karne. Ayos na yan kaya itatabi ko muna to upang ihanda itong bawang, sibuyas at itong bell pepper. Sindi na tayo ng kalan para makapagpainit na tayo ng kawali at maglalagay na ako ng mantika upang igisa muna itong mga ricado. Siyempre, unahin natin igisa itong bawang, matik na yan, kasunod na yan itong sibuyas. Halo-halo lang muna hanggang sa lumabas ang aroma at isusunod natin ilagay itong minarinate natin na karne. Bilis ng transition, hindi pala naka-record yung paglagay ko nitong karne pero alam kong alam nyo na yan. Nilagyan ko na din pala ito ng pork cubes pangdagdag linamnam at inilagay ko na din itong pinagmarinitan natin kanina. Hindi na ako maglalagay ng anumang seasoning dahil sakto na yung pork cubes sa dami ng karne. Yan, igana yung sabaw kaya ilalagay ko na itong tatak uragon na dry peas. Konting halo-halo muna para maging pantay-pantay at tatakpan ko ito upang lutuin itong green peas. Pwede na yan kaya ilalagay ko na itong pangdekorasyon na red bell pepper. Ikalat lang natin para mas magandang tignan itong namumulang bell pepper. Ayos na yan kaya ilalagay ko na sa plato para masubukan natin to sa kanin. At ito na nga yung Bicol recipe na bistig. Itong putahe na to ay hindi nakakaumay para sa akin dahil lasang-lasa dito yung asim ng kalamansi. Ito yung madalas na makikita mo sa handaan dito sa aming probinsya. Tiram sana. Maraming salamat na naman sa panonood. Kita-kita ulit tayo sa susunod na video. Peace!